officials. Hinahanap po ni former treasurer, bakit wala raw separated wife dito at saka separated husband. Sa ating po Vice Mayor Atty. Gene Feliciano. At nais ko rin pong banggitin yung mga membro ng Sangguniang Bayan. Nais ko pong banggitin ang inyong mga pangalan para naman po makita din kayo ng mga dating naglingkod sa bayan ng Sport at yung mga botante nyo sa dating na 2010. Muna po si Conselor Alan Ordinario, Conselor Sharon Abiog, Conselor Nati Trinidad, Conselor Marian Mabuyan, Conselor Coca Amay. Kami press na to, hindi na separated, video na. Conselor Mark Barama, yung ating pong Liga President, si Jama Capson, Conselor Helen Rispo, baka meron po nakalimutan. Wala? Si Conselor Fusing Atam, at yung ating pong Sangguniang Kabataan Federation President, si Clarence Kaabay. At sa ating pong board member, Alice Papillon, yung ating pong kami, yung parang namin membro kami ng Sangguniang Bayan. Pagka nandyan si mami namin, sabi namin nila, Boss Vernon, malakas po yung loob namin. Dahil kahit maraming mag-solicit sa amin, basta nandiyan si mami, ay talaga pong hindi kami natatakot dahil bigay si mami noon. So palakpakan si Board Member Alice Camillo. Yung ating pong dating kagawad, si ex-kagawad Bert Abiog. At siyempre po, yung aking kumpare. Mapalad po tayo dahil sa ngayon po ay ilan na yung naging mayor ng bayan ng Brooks Point. At ngayon, merong, nandito yung mayor ng Soprano Española, si Mayor Akoy. At yung ating pong nating punong bayan ng Soprano Española, si Albert Tube. Kasama po yung kanyang nag-iisang may bahay, dahil yung iba ay walang pang bahay, papapayabang pala, walang pang si Mona. Yung ating pong nating Liga President, si Paco Pagkalamutan. Si nating kagawad Nestor Astical, nating kagawad Rudy Alar, nating po nating Vice Mayor Dr. Sisio, nating kagawad Ernesto Gonzalian, at yung aming po mami rin. Noong panahon ng 1995, si Mami Lucy Kapala, lagi na po sinasabi sa amin yan noon na sa isang samahan, maski na taga-tawa lang, taga-kwento, dapat bigyan natin ng halaga. Kasi kung walang magkwento, walang kumawa, tahimik po yung grupo. So, ang lagi po namin pangkanon, si Mami Lucy. Minsan magbiyahe kami, mula Brooks Point hanggang dito, tawanan na kami ng tawanan. So, ganyan po masaya si Mami Lucy Kapala. At siyempre, yung ating pong dating personal,